Mo. Eh yeah, I'm the first to arrive here. That you're supposed to be waiting there. Move, please. Yeah, that's Yeah. yeah, I know, but the thing is, I'm the first arrive here. You iniwan na niya ako. Wala tayo sa ayos yung mga ganyang klase ng mga tao. Ayan o. Ako nauna dito, siyempre sumunod ka. Ang problema sa iyo kasi, wala ako nainis, harangan ko siya dito. Guys, morning. Oh. Masarap matulog. Alas 6 ng umaga, magdi-deliver tayo. Nagigising ko lang. Liberlo ko. Yeah, ano tayo sa deliveran natin. Dito na tayo ngayon na ano Milton, Ontario. At ang oras ng delivery natin is alas 6, alas 5 na. Malapit lang dito, mga 2 kilometro lang yung aking deliveran. Babayin muna natin guys, tignan natin nakalak pa ba o silyado pa ba yung ating trailer. Importante yan, baka pagdating natin doon wala nang seal. Delikado. Mas maigi ngayon pa lang malaman na natin kung may sealed pa para makatawag ako ng pulis kung sakali man wala nang sealed. Kasi nang SOP thank you Lord. Ayos pa. Maraming truck din dito nakapark. Dito ako ngayon sa Walmart, Milton, Ontario. Tignan na rin natin. Ikot-ikutan natin. Milton, Ontario, Walmart. Ayan na. May mga truck din dyan nakaparking. Tara. Dapat putik-pik pa. Deliver na to para mabayaran tayo agad-agad. Gawin natin ito. Malamig. Malamig na guys, malamig. Turn right. We are here sa dideliveran natin. Morning. Patay na. Sa kabila pala yun. Sa kabila pala ang entrance. In 1/4 mile, arrive at 2701 High Point Drive on the left. Ayun. Hindi pala dapat ako kumakanan. Nandun pala yung entrance, wala stick. Dito tayo magde-deliver kasi may mga line up ng mga truck dyan. Ikot na lang ako dito. Ay. Doon pala yung entrance nila. Naalala ko lang.
Dito maluwang. Ikot tayo rito. Akala ko kabisado ko na itong dideliveran ko guys. Although napunta lang tayo sa ibang site. Napakalaki na facility ng dideliveran. Diyan tayo galing kanina, kumaliwa lang tayo dapat dito sana. Ito yung entrance nila. Ikot pa tayo ng 1 kilometro dahil lamang sa ano na yan, entrance. Oh, yes. Alright. Mag-best tayo. Let's use our best. Best. Palamig na naman guys, malapit na naman ang winter. God. Oh, extra. Alright guys, mag-check-in muna tayo ron sa loob. As usual, nandito lang yung ating camera. Alright. Pillar 1442M. Live unload. Empty? No, loaded. Live unload. Cool. Yes. Silver. I will show it to you. Right here. Zero.
ano, 28. 28 parang high. It's 28. Nesto. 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 N-E-S-T. Not? Yes, sir. Oh, alright guys. Nakikinig siya ng ano, nakikinig siya ng tawag nito, podcast. Me and my wife, yung pinakikinggan niya eh. Ayos din yung podcast na pinakikinggan ni ano, ni sir. Podcast about me and my wife. Yung mga nagpo-podcast ng tungkol sa buhay nilang mag-asawa siguro. Parang vlog din yun yung podcast, wala namang pinagkaiba eh. Pinikwento lang yung mga ano yata, yung mga buhay-buhay. Pinag-uusapan nila yung plano sa buhay, yung parenting, ano yun siguro. Not unlike sa vlog, katulad ng Lakay Tracker, no? Pag nasa bahay tayo guys, kasama natin ang pamilya, which is yun yung ideal talaga. Kasama mo pamilya mo, kasama mo mga anak mo, mag-bonding kayo. Patulad dito sa Canada guys, kailangan natin gawin yun. Bakit ka mo? Dito sa Canada limitado ang ano dito guys, ang sangod. Kaya kapag nagawan pa ako sa pupuntahan, kapag summer kaya galing mo yung pamilya mo sana. I'm the first to arrive here. That you're supposed to be waiting there. Move, please. 20 kilometers speed. Yeah, that's Yeah. yeah, I know. But the thing is, I'm the first to arrive here. You, makikipagtalo ka pa eh. Wala, iniwan na niya ako. Wala tayo sa ayos yung mga ganyang klase ng mga tao. Ayan o. Ako nauna dito, siyempre, sumunod ka. Ang problema sa iyo kasi, pag ako nainis, harangan ko siya dito. Kasi hindi naman tayo kasi ganyan kasalwaan eh. Ito, andyan siya. Tamad lang kasi maglakad. Ito, nandito, pwedeng ano dito, pwedeng ano rito eh, truck at trailer siya, bobtail lang eh. Hindi, pwede naman siya doon sa bandaro, no? Mayroon doon para mas tutok na siya. Ang problema, inunahan niya ako. Mas nauna akong dumating kaysa sa kanya. Siyempre dahil walang i-check sa kanya doon sa ano, doon sa gate. Bigla niyang inunahan, pinasok niya diyan. Dapat kapag nasa yard ka, hindi ka dapat na uunahan yung mga taong nasa harapan mo. So, kumbaga first come first serve na. Kumbaga kung sino yung nauna, hayaan mo siyang mag-drive na ng ano. Kasi dito, hindi naman dito kailangan yung tawag nito, yung mabilis ka dito sa yard kapag ano. Hindi naman nakukuha rito yung pabilisan. Yard dito eh. Mamaya may reklamo ka pa eh. 20 km per hour daw ang speed. Pabagal daw ako. Dinadahan-dahan ko lang. Mabagal pa ba yung
17 km per hour yung speed ko pag nasa yard lang ganyan. Wala sa ayos talaga itong mga itong klaseng tao. Hindi ko nababanggitin kung anong nationality guys. Kaya pagka ganyan, pagpasensya na lang natin. Trabaho na lang tayo. Ay nako, Bobtail lang siya. Yun na lang siya nagparada dun sa banda road para hindi ako makabala rito. Makabala ko kasi yung mga ano dito eh, kung sakali man eh. Makabala ko yung mga nandito eh. Ah. Tara guys sa loob. Yan o. Pwede pa sana ako dyan. Ito yun eh, si ano. Door number 68. Door on the, just so wait for there to come once. They'll come outside, they'll break the seal and then tell you to back off. Okay, so 68. 68. I'm just gonna write it down in my. Okay, I also have a pickup for 5 p.m. Should I come back up there? Yeah, once they finish, just close your doors. Then come back inside and tell them your appointment number if they can load it. It's for 5 p.m. Yeah. Yeah? Well, just finish first the delivery. Yeah. They might be able to do it. All right, perfect. Thanks. Okay, 68 then. So, thank you. Ay, guys, kinatok na ako. Midlip ako. Morning! You have to go forward? Yeah, you gotta pull out because of the wall. Okay. Thank you. Ay, nako. Let's go. Ha ha ha. Punuan guys, punuan yung load ko na yun. Punong-puno. And it's all yours. Alright. Isang drop lang dito. Tratras tayo. Guys, yan. Balik ulit tayo sa higaan. Antayin natin matapos. Tulog ulit. Three hours later. Alright guys, nagbabalik tayo. It's Lucky Dragger here though. Babalik ang Lucky Dragger. Uy, tapos na. Kanina pa to
yata siguro tapos nakatulog. Oh. Sarap matulog guys. Jesus Christ. 3 oras. Ako nakatulog. Tapos babanti ko lang muna konti. Tapos punta tayo sa loob. Tignan ko muna kung tapos na bago tayo. Kasi green light na eh. Tayo sa loob mo, check muna natin sa loob ng truck. May laman pa ba? Wala na. Pamuta-muta ang lakay tracker, pamuta-muta. Sarap kasi matulog. Double check natin kung may laman pa. Wala na. Oh, malinis. Malinis. Malinis guys. Hindi ko kailangan mag magpaugas. Kunin ko yung papel tapos sabihin ko sa opisina nila dyan, sabihin ko may pick up din ako dito. Dito na rin ako mag-pick up eh. Magandahan? Maganda. Recall ko to ng 0 kasi 0 ang set point eh. Yun, tara sa opisina. Para sa opisina nila guys. Door 68 sir. Are you Filipino? No, you look like Filipino but you have a lot of beard. I was thinking about that. Door 68 you said? 68, yeah, it's already. Truck number 2098? Yeah, I pull sleep again, so it take me time. It's okay, you're good, don't worry. Yeah, I have a pickup as well Oh, you have here. pickup? So give me that first page. I Yeah, need the sure. first page. This thing. What's your appointment number for your pickup? Yeah. Okay, here's the pickup. Okay, PO number? It's gonna start with 29. Oh yeah. Can I see those numbers? Scroll it down. Thank you. Wait. It's Yeah. 5. I think you could have slept longer. Oh yeah, it's okay. I don't go anywhere. Because I'll put you to your door. Yeah, for sure. I can just stay there. Yeah, because the until. appointment time is for today Yeah. at 5:30 p.m. Yeah, I know. That's It's fine? okay. Okay. So just put me in the door and then I'm gladly to wait there. I don't wanna go all over the place. I have No, you're good, washroom don't here worry. if I want to, right? We're not busy, so you can use one of the doors. Yeah. No, I have messy handwriting. Oh, don't okay, worry. okay. That's Oh, how it no. looks. You can go to door 30. 30. Yeah. Doors closed. Leave us. Yeah, that Oh, side. that way? Okay. Leave a space. If they have time, they might get to you earlier. If not, they're gonna come. That's down. fine. All right. Thank you, sir. Take care. Thank you. Yeah. Alright, please.
Alright guys, nakuha ko na yung papel. Nakakita nyo naman, check in na rin tayo para sa pick up dito. Door 30 lang, para sa door 30. Mamaya pa naman yung pick up ko rito, mga bandang alas 5 na hapon. Okay lang, may pagkakataon tayong magbuhat-buhat ngayon. Ayoko na pumunta sa truck stop. Krodo na naman kasi yun guys, krodo. Ano lang tayo. Tapos magantay tayo. Sabi naman niya, kapag maaga o hindi busy, babakaludan tayo na mas maaga. Kapag ano naman tayin yung yung appointment. Sabi ko okay lang, hindi naman ako nagmamadali. I'm good to go. Masaya ang lakay. Kahit ganun yung ginawa sa akin yung kapwa truck driver natin yun, intindihin na lang natin. Baka natatay siguro baka natatay. Anak ng ipaklong talaga. Woo! Diyos ko, puday ka! Baka natatae. Baka lang nangyayari rin kasi. Siyempre truck ka sa lang washroom mo doon. Okay, dito tayo sa door 30. Yan, door 30 tayo. Open it up and then larga na tayo. Na tayo magpatumpik-tumpik pa. Let's roll. Dito nag-deliver, dito rin pipick up. Maganda ang takbuhan sa truck ngayon guys. Para sa mga gustong mag company driver sa or apply ng driver dito sa Torque. Napapanood nyo ang vlog ko. Ayan. Kung miles ang gusto nyo, mayroong miles dito. Maganda. Nakalimutan ko pa pala. Tayo na. Hindi pala naisarado ito. Ay nako, Diyos ko. Delikado to. Oh, hugas na lang ako kamay dun mamaya. Atras tayo. Okay guys, ayan. Antayin ulit natin. Antayin ulit tayo. Tapos lalarga na tayo mamaya. Yan yung atol na sinasabi ko. Para sa mga gusto mag-apply dito sa Turk Enterprise ng company driver, owner operator. Maganda ngayon yung kanilang biyahe. Kasi nga binili nila yung Horizon. At maraming load na pinagkukuhanan. Meron na silang regular run. Ayan. Check the website na lang guys. Para sa mga dito sa Canada lang ulitin ko. Para lang dito sa mga Canada, hindi pa sila nagbibigay ng LMIA or work permit. Pasensya na sa mga nasa ibang bansa or nasa abroad, nasa Pilipinas o whatever, o anong lugar man kayo. Nakikisimpati ako sa inyo guys. Alam ko gusto nyo makarating ng Canada, pero sabi ng safety namin, sabi niya, kapag ka sabihin mo sa vlog mo na nag-hire tayo, ilagay mo na Canada only. Kasi ang daming yung safety namin, ang daming
nare-receive na email outside eh. Sabi ko naman sa kanya, sabihin mo lang na hindi tayo nag-hire ng company, ng outside kasi siyempre dito lang talaga kasi wala pa silang ganun eh. Wala pa silang ganong klase ng program. Hopefully one day magkaroon sila. Okay, magalala, pagka magkaroon ng torque ng LMO o work permit program, ipa-vlog natin yan para malaman nyo at makatulong tayo. Yun. In the meantime, time to go. Guys, tapos na pala. Magbubuhat pa sana ako. Wala na akong panahon eh. Tsaka na ito pagbubuhat. Umalis na muna tayo sa ano. Punta muna natin yung tao doon kasi tapos na. There was. Ninyo sir. Let's go. Huwag pa sana tayo pero okay. Tara, baba tayo. Alright. I-on na natin to. Set point. $28. Alright. This guy's not hooked up. Oh, shoot. Good thing you. Nah, yeah, gotta check. I gotta There check. you go. Cause the cold will go outside. No? Yeah. Yeah, okay. Alright. Put your thing. I'm just gonna go get the thing. Okay. Thank you. It works in the office. Alright. Okay, kukurin ako ng ano ko guys, ng padlock at lagyan ko to ng padlock. Bolt seal. Kunin muna natin yung papel. Okay guys, ayan. Kuha ko na yung papel at saka seal. Bigyan natin ng seal. Kasi yun ang kabilin-bilin ng kahit nasa Canada eh. Kailangan daw ng sealed, sabi ng aking dispatch. Yan, picturean ko tapos send ko sa kanila. Yun. Tapos picturean ko yung ano. Papel. Tapos picturean natin ito, send natin sa dispatch natin kasi kailangan yun ang mga rules nila. Wala silang masabi. Guys, alright guys, so yan, napadala ko na. Putulin ko na yung video vlog natin dito guys. At salamat sa panonood nyo sa video vlog ng Lakay Trucker. Kahit ganito kasimple lang. Mamaya muna ako alis. Pupatuloy ko muna yung pagbubot ko dyan guys. 1 oras lang naman yan eh. Alam nyo naman ng Lakay Trucker, pinopromote natin ang healthy living lifestyle, no? Para sa atin, nagkakaedad din tayo. At para sa akin, kapag naka-schedule yung buhot ko talaga sa araw na to, talagang magbubuhat ako. Binibigyan ko talaga ng panahon yung pagbubuhat ko upang sa ganon hindi tayo magkasakit. At saka gusto ko rin i-share sa inyo, inuulit ko kapag ganyan na dito sa yard, no, na
yung speed limit, which is 20 lang speed limit nila rito. Tapos magkikipag-unahan ka pa, hindi rin maganda. Kaya mas maganda yung sumunod tayo upang sa ganun walang masabi yung mga kapwa natin mga driver. Lalo ng mga truck driver tayo kasi truck driver ito. And sa yard ka na nga eh, tapos parang gusto mo pa makipagparurutan. Wala kang karera dito sa loob ng yard kasi yard dito. But anyway guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi. God bless us all. Ingat kayo at kita-kita tayo sa Montreal, New Brunswick, Nova Scotia. Peace up. Bye-bye. Love you all. Lakai Tracker.